Okay. Ako ay punta tayo doon. Dito tayo sa may Lower Tuman. Samahan niyo po ako, mga kababayan ko. Pasyal ko kayo sa lugar dito. Amen. Ano ano meron dito sa Lower Tuman. Habang ako'y kakain ng french fries. Nautom na. Ayun na, sorry. Sorry, let's see you right away. Oh, may mga naglalakad. Dapat pag ganyan, pedestrian, pinagbibigyan ng drivers. Kasi mahalaga sila sa atin, sa ekonomiya. Sila nagbubuhay ng bigay ng trabaho. So we're going to the beach. Taw-Taw-Tasi. Kaya tingnan natin kung ano meron doon. Ang dilim pa, nakakatakot. Palaging maraming tao dito. Tingnan mo. Mga sasakyan. Maganda kasi ang lugar dito for sunset. Tapos marami ding may mga naglalaro. And then iba naliligo kasi gilid to ng dagat. Ayan, sarado yung pinto. Baka ay mahagip ka. Naimatay nga siya. Ayan makadaan kaya ka. Pwede. Ayan dagat na yan dyan. Ito yung Turtle Tours Pass. Mga turista, pang turista wala dito lang. Ayan, the beach. It's a bar. May live band. Sumasayo din dyan Tahiti dance. Parang sakyan kuya ho. Okay, ito tayo. Sila. Entering Nikko Hotel. Yung isa naman dyan is Tsubaki Hotel. Yan Hotel Nikko. Ganda